good morning guys. Good morning. So, welcome to another day in Madrid. Ayan. Welcome again, once again to my channel, Asian European Life. Ayan, enjoy watching guys. Mag-enjoy lang kayo. Another day in Madrid, guys. So, I'm going to tour ko kayo. Sorry. Nawala ako. Itutur ko kayo, guys, sa Madrid. Okay? Busy, very busy street ng Madrid. Sa ano to? Lagay ko na lang dyan kung nasaan kami. Lagay ko na lang dyan sa caption kung nasaan kami. Yan. Ano pa? Binusinahan ako. Naka-video. Naka-video ba yan?
God, napagod ako. Ibang klase yung kasama ko maglakad. Grabe. Pwede nga lang magpaan na lang. Ayan oh, grabe yung lakad. Grabe. Guys, subscribe nyo rin yung channel niya, guys. Once a year lang mag-upload ng video. Joke lang, de. Mag-upload yan. Ayan. Guys, enjoy. Guys, wala kayo sa Ramblas ha. Nasa ano kayo? Nasa sa Madrid. Wala tayo sa Barcelona. Pero para siyang Barcelona. Lakad tayo. Ayan o. Para talaga siyang Ramblas o. Malaki nga lang siyang street. That's all for today, guys. I hope you like this video. Don't forget to leave a comment down below. And marami pa pong mga videos akong i-upload about my Madrid trip. Thank you, guys, and keep safe, everyone.